Hi mga ka-jammers! What's up? It's me, EJAM. Welcome back for another video. So for today's video, isa rin ba ang YouTube channel mo sa mga unsearchable? Yung tipong kapag tinatype yung YouTube channel mo sa search bar ay hindi agad lumalabas. Okay, so yun ang pag-uusapan natin ngayon. At kung interesado ka sa video na to, huwag na natin patagalin. Without further ado, let's get started. For the gram. Bitches love the gram. Oh wait, shit. Bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe naman. At don't forget to click the bell button para updated ka every time may upload. Gaya nito. Pag sinisearch sa YouTube search bar ay unsearchable. So isa lang ang naiisip ko dyan, maaaring marami kang kapangalan kaya hindi agad ma-identify ni YouTube yung inyong YouTube channel. So ang gawin nyo dyan, palitan nyo na lang ng ibang YouTube channel name na related pa rin sa inyo. So kunyari, yung first word is yung inyong name. Then yung second word is diaries, o di kaya vlogs, o di kaya TV, yung mga ganon. So, discardin nyo na yon. At kapag nag-upload kayo sa inyong mga YouTube ng videos, lagyan nyo ng inyong YouTube channel name dun sa dulo. So, mag-insert kayo dun sa description, maglagay kayo sa description, sa title, at sa tags. Okay? Isisingit ko lang para sa mga gustong gumawa o may planong gumawa ng kanilang mga YouTube channel. So, meron akong 3 tips bago kayo gumawa ng inyong mga YouTube channel name. So, una, iwasan natin na gumamit ng mahabang pangalan. Like for example, yung inyong full name is Shanrica Ashley Nicole De La Cruz. So, iklian nyo lang kasi mahirap siya i-type pagka ganyan at saka mahirap din siyang tandaan. So, kapag may nanood, for example, may viewers kayo na nagustuhan yung yung video nyo, so hindi niya agad matandaan kung ano yung napanood niya. Maaaring matandaan niya yung unang word, pero yung kasunod na word, hindi niya na matandaan. E paano kung may mga kapangalan ka? Okay? Doon sa Shandrika na yun lang yung natandaan niya. So, yung labanan doon. At number 2 ay mahirap basahin. Okay? Iwasan yung gumawa ng YouTube channel na mahirap basahin, yung tipong puro consonants na lang yung nakikita mo dun sa YouTube channel name niya. Wala na masyadong vowels. Alam nyo yun, mahirap din siya bigkasin. Okay? So, iwasan yung gumawa ng mahirap basahin. Okay? Pangatlo ay mahirap tandaan. O, alam naman natin na may mga YouTube channel talaga na unique. Oo, nandun na tayo sa unique, pero sana naman madali siyang tandaan, madali siyang basahin. Kaya sa mga nagbabalak gumawa ng inyong mga YouTube channel o nagpaplano pa lang gumawa ng inyong mga YouTube channel, pag-isipan nyo ng maigi ang inyong magiging YouTube channel name. Okay? Be simple, unique. Simple and unique. Alam nyo yun, kahit maiksi lang, pero mabilis tandaan, mabilis basahin. Okay? So, gaya ng Jamil, yan, Kong TV, yung mga sikat nating mga YouTubers, gumagamit man yung iba ng totoo nilang pangalan, pero at least 2 words lang. Hindi siya mahirap basahin at hindi rin siya mahirap tandaan. Like Alex Gonzaga, Niana Guerrero, Zainab Harake, yung mga ganon. So that's it for today's video, guys. Thank you for watching at kung nagustuhan mo itong video na to, give this a thumbs up and comment down below para sa mga dagdag na katanungan. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin channel, paki-subscribe naman at don't forget to click the bell button para updated ka every time may upload, gaya nito. So that's it, guys. Good night! Bye-bye!